Good morning! Nag-crave ako sa tinapa flakes. Magigisa tayo. Ayan. Kasi sakto, meron pa kaming kanin dito. Ayan. Sasangag ko na lang din para di masayang. Di man ako magsasaing. Ayan. Effective oh. Pang ano lang moist. Pang absorb. So, hindi siya panis. Tapos, syempre may ano yan, may vinegar yan. So, let's make some brekkie. Pero bago yan, syempre magkakape muna tayo. Para mawala na yung appetite. Char. Hindi, gusto ko muna mag-coffee. Addict sa kape, no? Tapos meron ako dito yung tingnan nyo yan talaga, bubit na to. Naiwan ko lang to, oh. Wala na, yung holistic ko. Hinat-ngat na, nakakaloka. Naglalaway na ako, grabe. Ayan, na-prepare ko na yung ano guys, ingredients, bawang, sibuyas, tapos mga hinog na kamatis, and then sili green na maanghang. Sobrang anghang nito. Grabe. Ayan, tapos yung Shanice tinapa flakes. Ayan, alam nyo naman, ever favorite ko yan. Oh, ha? Meron pa ako dyan. Ginamit ko nung magluto ako ng munggo. Yan, luto tayo. Yan, naglagay lang ako guys ng coconut oil sa mainit na pan. Tapos, i-saute lang natin to. Pero unahin natin yung onion. Pahuli natin yung garlic kasi ano na yun, nagkumatas na. So, mabilis na siyang masunog. Then, yung kamatis. Oh my gosh, ang hirap talagang mag-video. Pag-isa lang ang kamay na ginagamit. Pagluto mag-video. So, yan. Hinog na kamatis. Pakakatasin lang natin lalo siya. Ito na guys, yung finished product. Sorry, hindi ko na na-video. Pero gigisa nyo lang naman talaga yung mga ingredients. And then, tinapa flakes. And then, season nyo lang siya ng konting salt lang and pepper to taste. Kasi yung tinapa is meron ng salt. So, yan, ang sarap. Ano ba, kain na tayo? Ayan, kaka-tiktok ko. Sunog yung longganisa. Kaloka. Pero yung balat lang naman. Pwede pa yung ayun na, ginupit ko yung nasunog eh. Pwede pa naman yung loob. Colors! Favorite ko pa man dito longganisa na to. Partner sa tinapa flakes. Kain tayo guys. Ayan, tulog pa yung mag-ama ko kaya ako na lang mauuna. Kasi hindi ko na matiis yung garlic. Yung tinapa flakes. As in, super duper sarap niya talaga. Of course, with matching sunog na na longganisa. Yan, kinat ko lang yung nasa likod niya. Then, holistic coffee na napakasarap talaga. Ayan, kain. Sabayan nyo ako. Wala akong kasabay. Ayan yung tita ko eh. Nag-message na naman sa akin. Pinagalitan ko yan. Pinsan ni Papa. Ayan. Hindi ko pa binubok sa message niya eh. Mamaya ka na. Ate, tawag ko sa kanya pero tiyahin ko siya. Enjoy muna natin itong breakfast. Sarap. Yung katas ng kamatis. Yung sili. Sarap. Coffee pa. Perfect, diba? Yan, after breakfast, nagtitake ako nito guys, yung Shiroi Advanced Whitening Formula. Ayan, ito yung ginagamit ko lately, currently. Yan, sinasabayan ko nitong Dea na Mood and Stress. Para, alam niyo yun, syempre, anti-stress, para hindi tayo mukhang stress. Kung may sense ba yung sinasabi ko. So, yan, maglilinis lang ako and mag-shower na. Yun yung apo. Ayan, kahit na holiday ngayon, busy-busy ang boys. Nagpapak ng mga international order. Ay, kay Jack, ano pala? Local lang. Ito sa,
Dubai. Ayan, sobrang bilis talaga ng ano ng Laksen. Alam niyo ba? Ginagawang popcorn ng ano international reseller ko. Yan, tapos syempre yung Ultra Power Glow ni Sheik. Yan. 50 boxes. Ano pa? Ito yung RMK naman, 'di ba, pinipick up. Ibenta ko na naman 'to, Mamshi. Baala ka. Binayaran niya na pati yan. Sabi niya, bayad na yan. Huwag mo ibibigay sa iba yan. Ayan, 4 boxes. Tapos ito. Okay na to? O may iba pa? Meron pa. Meron pa. Yan. RMK Dio din yan. Tapos ito kay Sis Ina. Hindi pa pinipick up ng DHL. Asa na kaya? Kaya pala kako kaya pala paglabas ko doon sa gate, sabi ko, ba't parang close yung yung Arab Peninsula? Yung pala, holiday. Holiday dahil sa Chinese New Year. Kagabi, di ba, may mga fireworks na. Kahol nga ng kahol si Groot. Ayan, Happy Chinese New Year sa mga friends natin dyang Chinese. Kay Sis Cherry. Ayan, hi Sis Cherry and family. Ikaw, makulit ka. Ha? Kulit ka talaga. Ayan, naglagay ako ng ng box dito. Kasi tawid ng tawid eh. Tambay ng tambay sa laptop ko. Nag-e-edit ako. Kulungin kita eh. Ano na lang tayo. Suplado pa dito eh. Suplado pa dito. Ay! Huwag ka mga anggat ha. Kahapon pinagat mo ko. Gigil siya sa akin kahapon eh. Whoop! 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 Ayan na naman. Sige, ikaw na. Wala ka. Katakot ang talis kasi yung nito eh. Ngipin. Sige, ngat-ngatin mo yung brush mo. Wala na naman si Ash. Ilang araw na naman di umuwi si Ash Bunso. Lalo ko yun na. Ayaw na ata. Ayaw niya na. Hello guys! So, it's 8 PM na. Dito pa rin ako sa shop at ang dami namin tinatapos. Yan, natapos ko na. Mga listahan. Nag-update ako ng mga listahan ng mga distri. Sinong mga nakahit ng incentives. Yun. Tapos, nagtimbang-timbang. Yung mga papa pick up sa DHL tomorrow. Yan. Ano na lang, boy? Yung dimension na lang nito. Ikaw na lang na. Tuloy na ni Papin tong ginagawa niya. Dimensional. Tsaka yung isa doon, bali yun, diba? 2 box. Yung isang dyan, power, Gluta Power ba yun? Hindi na tira pa. Oo. Kasi hindi na nagkasya sa eh. Kati na ng mata ko. Sakit na. Dito na ako sa taas. Sobrang pagod. As in. Ayos ko ba yan? Tingnan mo. Ayan. Naano ko sila at dinubos yung fried rice kanina. Pwede pa naman siguro yan. Sinunog na hotdog. Sarap. Hindi ka makamubo. May galit ka. Hindi! Nasunog. Sinunog. Di ba kanina nagluluto ako? Pinapost ko kasi yung my day ko. Nakalimutan ko, may nakasalang pala ako. Di pa, close mo na yung door kasi baka marinig dito. Konti lang. So, yun. Naaliw ako sa Facebook my day, kaka-post. Nakalimutan ko, may nakasalang pala ako. Hala, yung maalala ko, literal guys, umuusok na talaga yung yung kawali. Tapos yun, sunog. Ayun pa rin siya, sunog. Pero nakakain naman din, daddy. Muntik na makremate. Ayun, dumating din yung yung in-order kong induction. Yan kasi, sabi ko mag-switch na ako sa induction or mag-ano pa rin kami. Ikaw ba, daddy? Gusto mo mag-induction na lang tayo? Baka mataas sa kuryente. No? Sasarap yung luto. Sasarap daw. Hindi kasi yung yung tag dito yung kalan. Nag-uuling sa sa pan ko. Ayoko nang ganun. Gusto ko walang uling yung yung mga kawali ko. Yan. Pero siguro papalitan lang mismo yung yung burner. Badumi na or lilinisin lang.
So, ayun nga, Xiaomi to. Sinearch ko kung anong magandang induction cooker. So, yan. Tsaka maganda yung Xiaomi talaga. Yan, na brand. Kahit na ano siya, China. So, ayan. And very, aesthetic. Pero ang word ni Daddy, aesthetic. Aesthetic. Yung design niya. White lang, nabilog. Yan. Tinry ko yung yung Shopee Pay. Meron ba kayo nun? Ay, hindi. Shopee Pay. Pay later. Yan. Meron pala, may din pala yun. May interest din pala yun. Sabi ko lang niya. Parang credit card lang din. Kaso sa Shopee ka lang pwedeng mag-purchase. Pay later. So, ayan. Ito ata is 1,650 lang. So, mura. Okay na yun. Na-try natin yung pay later sa Shopee. Yeah. Unbox lang natin. Matayaw. Ang unang iPhone. Lag-lag. Palas eh. Ay, ang liit lang niya pala. Maliit lang pala siya. Ayun o. Pero okay na din. Space saver. Yan. Oh, ang cute na. Parang yung pangwalis. Ay, pang vacuum na na robot. Yan, yung maandar. Paano mo babasahin So, to? Mabilis, lang pati siya. Pindot lang. Yan. Nakita ko din ito kay Sherlyn eh. Sabi niya magandang brand nga daw. Bahala na, hula-hula na lang tayo sa Yan. Naka-Chinese, so buti na lang meron tayong translator sa phone. Yun na lang gagamitin ko. So yeah, that's it. And dito ko natatapusin yung yung vlog ko for today at super duper pagod na ako. Tatagal to? Hindi. Iniwan ko na din yung yung ay oo ata daddy. Maluto rin. Iniwan ko na yung laptop ko doon para bukas na ako mag-edit. Tapusin yung ibang ibang vlog. So, yan. Good night. See you tomorrow. Good night, Tade. Lalaro ng kotse-kotsehan.